What's up mga guys? So ngayon po, dito po tayo sa likod bahay sa ating backyard. So ngayon, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng trellis o yung balag sa ating ampalaya. Saka din sa tatamnan natin to ng sitaw. Ayan, gagawin natin. Lalaki na sila. Ayan. Kapon nilagay ko na yung tulos. So ngayon ilalagay na lang natin yung screen. Ayan. So medyo mataas siya. Ayan. Kasi para pag namunga sa din sa taas, hindi sumasayad sa ulo. Saka hindi ka nayuyuko. Ayan. So, may update ko kayo sa mga halaman. Pero ngayon gagawa muna tayo ng balag. Pero hindi pa tayo naman. Guys, patapos na namin yung panlagay sa taas. Pero kulang pa ako ng kahoy. So ngayon lalagay natin yung screen. Ibalik ka. Sige. Alis mo yung mga sabit-sabit. Taas mo na sa isang buko. Ayan. Hindi abot. Labot. Kaano na lang. Hindi abot yung ilalim mo. Ilalim mo. Ano ba doon? Pangalawa. Hi guys, nagalagay na namin yung isa. Yung screen, kapalaya. Kabilaan na lang. Kabila.
So ayan guys, nalagay na natin yung ating bakod. Bakod yung balag ng ating ayan, ng palaya. Malaki na kasi sila. Kailangan ng balag. Tapos ngayon to, lalagyan natin ng sitaw. Ito yung sitaw natin. Nalipat na. Ayan. Puro binhi pa tayo. Yung kangkong, kamatis, tsaka sili. Kaya marami pa tayong binhi. Ayan. Tsaka itong aming lettuce. Kaya nilagyan ko ng net. Ayan, may net siya kasi kinakain ng ibon. Ayan na. So, hindi man natin nalagyan yung taas. Wala pa yung taas. Yan, kasi kulang pa ako ng kahoy doon sa pangkahoy. Yan, pero ayos na siya. Munti na lang. Kaya asawa ko yan nagdidilig ng kanyang halaman. Yan. Siya yung pechay namin, no? That's our pechay. Ganda. Yeah. That's sa aming garden. Yan. Tapos meron pa kami dito. Yan, marami pa. Ayan, ang aming pecha. Ayan, dinidilig na. Ayan, ang ganda na guys. Ganda na po ang pechay. Aking asawang nagdidilig. Sarap na ligo ng pechay. Preskong pakiramdam nila. So guys, nalagyan na natin ang ating net. Kasi kinakain ng ibon yung lettuce. Ayan. Meron ng net. Ayan, hindi na siya tutukain ng ibon. Habang maliliit, pag gusto nila yung sariwa. Ayan, may protection na sila. Guys, ang ating update sa ating garden. So hanggang sa muli, salamat sa panonood. At salamat sa pag-spend ng time sa aming video. Kita-kita muli. Ingat po ang lahat.